purihin ang ating dakilang Diyos. Ating palapakan ang ating pinakamamahal na Jesus. Lahat ng nagagalak sa po ito ay sumigaw ng praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. At marapat lamang mga minamala, talagang tayo ay magalak dahil muli ay naririto tayo upang ating malulhati at masamba. Pasalamatan sa Espiritu at katotohanan ng ating pinakamamahal na bago ang lahat sa kapintulutan lamang ng ating beloved ordained preacher, aking pinapabot ng pinakamataas sa pagpupuri, pagliwalhati, pagdakila, pagsamba, at pagpaparangalay para lamang sa ating pinakamamahal na panasus sa ating dakilang Diyos sa buhay at aking pinapabot ang aking daping paggalang sa ating dearly beloved and honorable evangelist pastor, Wildes Almeida, at sa mga hindi malilimutan turo at mga ganitong aral na ating beloved Mama Dear, ating dearly beloved sa Pastor Linus Almeida, sa kanilang beloved children, grandchildren, children sa buong Almeida family, sa lahat ng mga beloved pastor workers, sa mga beloved elders na pinangangasiwaan ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, sa kanilang beloved daughter, beloved Ate Vice, sa inyo mga minamahal na kapatiran, sa mga latihan, mga baguhan, kayo po ay welcome na welcome sa gawain ng ating pinakamamahal na Jesus dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Bagay sa inyo, mga beloved Facebook and YouTube live stream viewers na patuloy na sumusubaybay sa gawain ng ating dakilang Diyos ay mapagpalang araw, mapagpalang hapon sa ating lahat ko ng oras sa inyo, mga minamahal kung saan kayo naroon sa oras dito. At mga minamahal, sabi sa aklat ng mga awit, Kabanatay 100, magkaingay kayo na may kagalakan sa Panginoon, kayong lahat na lupain, mga lingkod kayo na may kasiyahan sa Panginoon, magsilapit kayo sa kanyang harapan na may awitan. Kaya mga minamahal, tayo ay nandirito, down sa lahat ng mga manggagawa sa nangangasiwa sa atin. Mga minamahal, palagi tayo nire-remind na pahalagahan ang pagdalo, ang pagpupuri, hindi lamang sa ating mga tahanan, lalo pa sa oras, sa araw ng banal na gawain ng ating pinakamamahal na Pinos. Dahil dito, sa ating pagdalong ito, mga minamahal, ay dito tayo nililinis ng dugo ng ating dakilang Diyos mula sa ating pagkakasala. Aklat ng unang 1, Kabanatay 1, talatay 7. Ngunit kung tayo nagsisilakad na gaya niyang nasa liwanag, ay may pakikisama tayo sa isa't isa at nililinis tayo ng dugo ni Jesus na kanyang anak sa lahat ng kasalanan. Kaya mga minamahal, hindi walang kabuluhan ang ating pagdalong ito. Bagkus, mga minamahal, ay dito tayo lubos na pinagpapala ng ating dakilang Diyos. Bagaman yung iba sa atin, pagod, dahil galing sa trabaho, mga minamahal, sa mga gawaing bahay, mga minamahal, nag-commute pa tayo, galing pa tayo sa malaking lugar, mga minamahal, hindi yan talagang walang kabuluhan, kundi yan ay napakahalaga sa paningin ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, dahil yung ating mga pagsasakripisyo na yan ay nakikita yan ng ating pinakamamahal para lamang ating siyang talagang maluwalhati, para lamang hindi tayo makapagliban, pinili talaga nating dumalo, sinikap natin, mga minamahal. Sabi sa aklat ng Galatians, Kabanatay 6, talatay 9, mga minamahal, tayo itatanggap ng mga pagpapala, mga minamahal, sa tuwing at talagang ating sinusunod, ginaganap ang banal na kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya, mga minamahal, huwag natin sayangin ang ating pagpaparito, kundi samantalahin natin ang pagkakataon ito na tayo nandirito, mga minamahal. Sama-sama tayo, luwalhatiin natin, sambahin, pasalamatan sa Espiritu, sa katotohanan ng ating pinakamamahal Panginoon sa ating pagpupuri. Marami tayong pwedeng gawin, mga minamahal, dahil ang pagpupuri ay kapangyarihan. Anumang karamdaman, ang tagaling natin kapag tayo nagpuri, yan ay pinagagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Anumang mga problema, mga suliranin, mga pagsubok, pasan-pasan natin sa oras na tayo nagpuri, yan ay inaayos ng ating dakilang Diyos. Siya'y kumikilos sa kanyang dakilang kapamaraanan, kaya't walang dahilan upang mga minamahal ay hindi tayo magpuri sa ating pinakamamahal na Jesus. Kaya't mga minamahal, sa ating pagpupuri, umawi tayo ng mga makalangit na awitin, ialay natin sa ating dakilang Diyos. Mayroon tayong mga kamay, gamitin natin upang ipalakpak natin sa pagpupuri. Amen, hallelujah. Tagalin natin ang kalakasan, ang kalusugan ng buhay na nanggagaling sa ating dakilang Diyos. Gamitin natin, mga minamahal, sa ating pagpupuri, umindak tayo, sumayaw, na may sayo na may kabanalan lumukso, mga minamahal, gawin natin ang mga bagay na yan na siyang kinalulugdan ng ating pinakamamahal na Panginoon. At sa ating kalagitnaan na pagpupuri, nararamdaman natin ang umaapaw na kagalakan, mga minamahal. Maya talaga hindi natin pigilan, tayo ay napapaindak, lumulukso, mga minamahal,
pagpapalayan galing sa ating pinakamamahal na Jesus, mga minamahal, maya't maya inararamdaman din natin ang Santong Espiritu ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, ating nararamdaman ang napakatamis at banal na presensya ng ating pinakamamahal. Walang katumbas na halaga, walang katumbas na salapi, mga minamahal, ang pagdamas sa presensya ng ating pinakamamahal. Kaya't, mga minamahal, ay tayo, mga minamahal, ay magpuri ng buong kagalakan, magpuri ng buong lakas, buong puso, isip, at kaluluwa sa ating pinakamamahal na Jesus. Samantalahin natin yung ating pagkakatipon sa oras hapong ito, mga minamahal, at mga minamahal, magpuri ng may ngiti sa labi at walang malungkot na Kristiyano nagpupuri sa ating pinakamamahal na Jesus. Maraming inihandang pagpapala ang ating dakilang Diyos para sa hapong ito sa atin. Kaya mga minamahal, ihanda ang ating sarili, isentro ang ating mga puso at isipan sa ating pinakamamahal na Jesus. Siguraduhin natin na sa ating pagpupuri ay may papabot natin ang taos-puso, ang pinakamataas sa pagpupuri sa ating pinakamamabos ang ating taos-puso at marubdob na pagpapasalamat sa Kanya. Kaya't mga minamahal, tayo lahat ay magpupuri sa ating dakilang Diyos. Subalit bago tayo magsimula, ay aking hinihiling na tayong lahat ay sama-samang manalangin upang tayo samahan at gabayan ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O mapagpala naming Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa pangalan mo may pinakamamahal na Jesus. So nandalangin ng beloved Pastor Waldis Almeida, maraming salamat sa pagpapala pinagkaloob mo sa amin. Sa hapong ito, kami pinarating sa bahay-sambahan ng malulahati ligtas. Sama-sama ka namin mapapurihan malulahati masamba, pasalamatan sa Espiritu at sa katotohanan. At bago kayo patuloy sa pagpupuri sa iyo, kami lahat ay nagpapakumbaba lumalapit sa impaanan, nagsusumama, nagsisisi sa kami ng sumpungan sa pagkakasala, mga pagkakamali, pagkukulang, ito may sa isip, salita o sa gawa. Patawarin mo kami, hugasan kami ng iyong banal na gosyo bago sa krus ng Kalbaryo at aming idaldalangin, malpansus, hallelujah, patuloy kalakasan, kalusugan, mahabang buhay, ibigay sa aming minamahal ginagalibang lista. Waldis Almeida, pagpalain sila sa po ng buong Almeida family sa aming gagawin pagpupuri. Sa po ito, sa aming midweek service, samahan mo kami. Ang dakilang Diyos, kailangan ka namin. Langisan mo ang bawat dikto na banal na gawain namin sa gawa mula sa pag-awitan namin, sa congregational singers, sa joyful psalm songs, sa mga song leaders, mga sis, gamitin mo magsilbi sa Espiritu ng pagkapala sa aming lahat, sa mga patutuon na ihay pinagpalang mga anak na kahanay upang magpasalamat. Samahan mo ang iyong mga anak, hallelujah, magsilbi ito magsilbing karagdagan, kalakasan at pananampalataya, mga papakinggan namin mga patutuo at maging sa pag-awitan ng iyong mga mangawit mula sa kupanan ng beloved Jesus Finest Generation Choir. Samahan mo ang lahat ng iyong mga mangawit sa papawitin, ialis sa iyo, gamitin mo magsilbing tuloy spiritual na pagkapala, pusbusagan mo kami ng inabang katamis at banal presensya maging sa katapatan ng iyong mga anak sa pagkakalob ng kanilang kapasandog. Hallelujah. Pagpalain mong lahat ng mga anak, maging sa mga unas pagkapaliwanag at maging sa pagkakalob ng special offering at nalalugin sa pag-aaral ng Ebanghelyo Kaligtasan, dadalhin pinagpalang mga ngaral. Sa hapong ito, basbasan mo ang iyong mga banal na salita, magsiling pagkain ng aming managugutom na kaluluwa, kasangkapanin mo ang magdadala ng Ebanghelyo. Hallelujah. At sabi kapatiran, naghahanda pa lamang sa morse ito, ikaw mag-provide sa kanilang gagamitin pamasahe at mga sakyan. Ingatan mo ang iyong mga anak, paratingin sa imbahan ng malulahati ligtas. Samahan mong lahat ng manalagawain na magdaraos. Luzon, Visayas, Mindanao, mag-isabay dagat, samahan matakilang kapagirihan. Hallelujah, bigyan mo kami ng kagalakan, puspusin mo kami lahat na inabagatamis at malapasensya sa dalang David Pastor Waldis Almeida. Amin ang nakin na katugunin ng aming madalangin habang sama-sama pinapalaya sinatali sinasaway lahat. Madimonyong gawa ng kaya mahalalang. Balakis sa pagpupuri maskas pagkason. Demons of hindrance we bind the pagkason. In Jesus' mighty name we pray. Hallelujah, hallelujah. Amen and amen. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos. Tayong lahat ay magpupuri sa ating pinakamamahal na panso sa pag-awitin natin ng mga joyful songs. Amen. Tayo muna imawit ang isang maluma na awitin. Praise the Lord. Hallelujah. Sa bagay pagkagising, ngalan mo'y pupurihin. Puso ko'y laging mayawin para sa'yo. Lagi kong nararanasan
naranasan, katapatan mong walang hanggan, pag-ibig mo'y laging sariwa sa araw-araw. Sumagat pagkagising, ngalan mo'y pupurihin, puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan ang katapatan mong walang hanggan, pag-ibig mo'y laging sariwa sa araw-araw. Di ako magsasawang purihin ka, buong puso't lakas minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa'kin, Panginoong Jesus, purihin ka. Sa umaga't pagkagising, ngalan mo'y pupurihin, puso ko'y laging may awit para sa'yo. Praise the Lord, hallelujah. Lagi kong nararanasan, katapatan mong walang hanggan, pag-ibig mo'y laging sariwa sa araw-araw. Di ako magsasawang purihin ka, buong puso't lakas minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa'kin, Panginoong Jesus, purihin ka. Di ako magsasawang awitin ka, buong puso't lakas minamahal kita. Lagi kong aawitin pag-ibig mo sa'kin, Panginoong Jesus, purihin ka. Lagi kong aawitin ang pag-ibig mo sa'kin, Panginoong Jesus, purihin ka. Okay, ganda ng umaga, kasiyan ng buhay ko at kay sigla. Praise the Lord, hallelujah. At ako'y maghahanda na arawit ng papuri sa Kanya, sapagkat ito ang araw na ginawa ng Panginoon. Laging magandang umaga, si Kristo ang iyong kasama. Okay, ganda ng umaga, kasi yan ang buhay ko at kay sigla. At ako'y maghahanda ng arawit ng papuri sa Kanya, sapagkat ito ang araw na ginawa ng Panginoon. Laging magandang umaga, si Kristo ang iyong kasama. Siya ang tanging katotohanan, sa piling niya'y may walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng kulang. Ulap man ay magling, ang gabi ay dumating, may umaga pa rin darating, na si Kristo'y kapiling. Praise the Lord, hallelujah. Tulad din ng sa umaga, may liwanag na ang buhay ko ngayon. Galing din sa
at pagdurusa, sapagkat sa Kanya lamang nadarama ang pagmamahal. Lagi magandang umagaw, si Kristo ang iyong kasama. Oh, siyang tanging daan, katotohanan, sa piling niya'y may walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng kulay. Ulap man ay magdilim, ang gabi ay dumating, may umaga pa rin darating, dahil si Kristo'y kapiling. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Okay, ganda ng umaga, kasiya ng buhay ko at kay sigla, at ako'y maghahanda na at aawit na papuri sa Kanya, sapagkat ito ang araw na ginawa ng Panginoon. Lagi magandang umaga, si Kristo ang iyong kasama. Tulad din ng sa umaga, may liwanag na ang buhay ko ngayon. Galing din sa kadiliman, punong-puno ng hirap at pagdurusa, sapagkat sa Kanya lamang nadarama pagmamahal. Laging magandang umaga, si Kristo ang iyong kasama. O siya ang tanging daan at katotohanan, sa piling niya'y may walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng kulay. Ulap man ay magdilim, ang gabi ay dumating, may umaga pa rin darating, dahil si Kristo'y kapiling. Oh, siyang tanging daan at katotohanan, sa piling niya'y may walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng kulay. Ulap man ay magdilim, ang gabi ay dumating, may umaga pa rin darating, dahil si Kristo'y kapiling. Nang ako ay malayo pa sa'yo, di alam kung saan ang tungo, isipan ay laging litong-lito. Diyos, ikaw nga ba'y totoo? Landas ko ay nasa kadiliman, di tiyak ang nilalakad, hirap at lungkot na laging pasang, tila ba wala ng katapusan. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko dati binago niya tunay. Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. At ngayon, di ako'y ligtas. Buhay ko, si Kristo ang may hawak. Liwanag niya'y talo sa aking landas. Pag-ibig niya
pag-ibig niya'y laging namamalas. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko dati, binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa'yo.
my feet. I wanna kiss highway. This the reason why I sing and shout for Jesus came down. Now He lifted me up, up, up. Jesus lifted me up. Hallelujah, to the highest place. He planted my feet along the King's highway. That's the reason why I sing and shout for Jesus came down. He lifted me up, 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 up. Huwag ka na mangamba kung si Kristo ay iyong kasama. Pag-iingat na'y maya pagpamahal sa'yo. Mag-isa pagsubok ay hindi ka napabayaan. Dahil siya ay nangako na hindi iiwanan. Manampalataya, siya'y isa rin ng himala. Glory, hallelujah! Walang bagay na di na kaya hanggang para sa'yo. Ika'y magkawala ng buong puso mo at kaluluwa. Ang takot sa puso'y hindi na papawin sa'yo. Ngayon na ang kabuluhan ay laganap na sa ating paligid. Pangbago madaloy sa puso, luluhati. Ngunit di ka dapat matakot kung ito ang nangyari. Ito ay nandalaman na nagbabalik sa mundo. Manampalataya, siya'y isalis na himala. Walang bagay na di na kaya para sa'yo.
Jesus ay siyang katulong. Glory! Lakad-lakad wag lumigo, tagumpay ay mayroon. Lakad-lakad wag tumurong, si Jesus ay siyang katulong. Lakad-lakad wag lumigo, tagumpay ay mayroon. May kasiyahan, ngayon maya, kung tayo ay naroon na sa Panginoon. May kasiyahan, may katuwaan, walang hanggan. Tulong ito malalakaran, mga kristal na tatapakan. Ang mga lupa ay papahirap, papalitan ng kagalakan. Kasiyahan, ngayon maya, kung tayo ay naroon na sa Panginoon. May kasiyahan, may katuwaan, walang hanggan. Tulong ito malalakaran, mga kristal na tatapakan. Mga lupa ay papahiran, papalitan ng kagalakan. Oh, rejoice, yes, rejoice, rejoice, the children of the Lord. Rejoice, yes, rejoice, rejoice, children of the Lord. Rejoice, glory, hallelujah. Rejoice, the children of the Lord. Rejoice, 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 the children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, the children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, the children of the Lord. Say amen, say amen, say amen, the children of the Lord. Say amen, say amen, say amen, the children of the Lord. So praise the Lord, praise the Lord, so praise the Lord, the children of the Lord. Praise the Lord, so praise the Lord, so praise the Lord, the children of the Lord. I'm in love with Jesus and that's alright. I'm in love with Jesus and that's alright. That's alright, that's alright, alright. I feel the Spirit singing and that's alright. I feel the Spirit singing and that's alright. I feel the Spirit singing and that's alright. That's alright, alright. I feel the Spirit clapping and that's alright. I feel the Spirit clapping and that's alright. Feel the Spirit clapping, that's alright. I feel the Spirit dancing and that's alright. Feel the Spirit dancing, that's alright. I feel the Spirit dancing, that's alright. That's alright, alright. I feel the Spirit shouting, hallelujah, glory. Feel the Spirit shouting, that's alright. Feel the Spirit shouting, that's alright. That's alright, alright. I feel the Spirit jumping, that's alright. Feel the Spirit jumping and that's alright. I feel the Spirit jumping, that's alright. That's alright, alright. I
bubbling, bubbling in my soul. It's bubbling, it's bubbling, bubbling in my soul. Keep singing, keep shouting, for Jesus made me whole. Some people can't decide that Jesus saved my soul. It's bubbling, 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 bubbling in my soul. It's bubbling, bubbling, bubbling in the soul. Keep singing, keep shouting, for Jesus made me whole. Some people can't decide that Jesus saved my soul. Bubbling, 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 it's bubbling in my soul. We bring the sacrifice of praise to the house. We bring the sacrifice of praise to the house of the Lord. We offer it to you, the sacrifices of thanksgiving. We offer it to you, oh joy. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. All that is within me, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His purihin ang ating dakilang Diyos. Hallelujah. At dito nagtatapos sa ating pag-awitin sa mga joyful songs para lamang sa ating dakilang Diyos. At tayo naman, darako sa ating kasunod na pagpupuri, pag-awitin naman natin ng mga solemn songs, mga malumanay na awitin na habang naghahanda ang ating beloved song leader, ating beloved brother John Aquino, ay aking hinihiling na tayong lahat. Muli, manalangin upang muli tayong samahan at gabayan ng ating dakilang Diyos na buhay. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, o mapagpala ng Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat. Sa iyong pangalan namin pinakamamahal na Jesus, ang dalang beloved pastor, all this struggle, maraming salamat sa pagkapala pinagkalam sa amin. Sa hapong ito, patuloy ka naming malulahati, masamba pasalamatan sa Espiritu at sa katotohanan. At bago kami magpatuloy sa pagpupuri sa iyo, sa pag-awitan namin ng mga solemn songs, kami ay lumalapit sa iyong paanan, nagpapakumbaba, nagsisisi sa kami ng supungan sa aming mga pagkakasala, mga pagkakamali at pagkukulang. Ito may sa isip, salita o sa gawa, patawarin mo kami, hugasan kami ng iyong banal na dugo siya sa krus ng Kalbaryo at aming idinadalangin sa aming pagpupuri sa mga maluman na awitin iaali para lamang sa iyo. Kasangkapanin mo ito, tanggapin mo aming kamapalugdan at gamitin mo, magsilbing dala spiritual na pagkapala, hindi mo wala ng kabuluhan ang pagdalo ng iyong mga anak sa hapong ito. Puspusin mo kaming lahat ng iyong napakatamis at malaprasan siya sa aming kailangan. Sundalan beloved pastor Wildis Lameda, aming ang nakin ng katugunin ng aming madalangin habang sama-sama na pinapalayas niya tayo sa sabay lahat. Madimonyo gawa ng kaway mahal lang. Balang ka sa pagpupuri. Hallelujah, lumasig sa pagkasong. We bind the pagkasong. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. Tayong pagpatuloy na sa pagpupuri sa ating pinakamalapis, pagawitan natin ng mga solemn songs. Narito ng ating beloved song leader, ating beloved brother, John Aquino. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Bago tayo patuloy, mga minamahal, God bless natin mga kapatid, mga brother Joshua. Sa kapahintulutan lang po ng Billboard Olden Preacher, ating Kuya Bubunyir, ang pinakawata sa pagpuri, paglati, pagdadakila, isa ating pinakamalapang sus. Double honor, doble pag-alang po sa Pastor Wildy Estrada Almeida, sa mga pag-alala ng turo, ating ginagalasan Pastor Lina Assembly and Presget, at maging whole family, of Almeida children, maging sa ating mga beloved elders, sa ating mga beloved manggagawa, sa pangangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, ating beloved Kuya Bubunyir, at katuwang kanyang mahal na anak, ating beloved Sir Divine Year Presget, maging sa ating mga kapatiran datihan mga baguan, at sa lahat po maminamahal ng ating nakantaway po sa ating webcast, maging sa ating Facebook, maging sa YouTube, maminamahal page Presget. Magandang oras po dyan at magandang hapon ako sa mga oras ng maminamahal. Tayo magpatuloy sa ating pagpupuri maminamahal. Gawin po nating panalangin ang bawat ating liriko na ating awitin Presget
upang maminumhal, pagpalain tayo ng ating pinakamamahal pa si Persia. Sa moros na minol, tapos maminol mag-start ng Persia. Sa umaga, pagkagising, ngalan mo'y pupurihin, puso ko'y laging mayawin para sa'yo. Lagi kong nararanasan ang katapatan mo'y walang hanggan, pag-ibig mo lang sariwa sa araw-araw. Sa umaga pagkagising, ngalan mo'y pupurihin. Yes, puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan ang katapatan mo'y walang hanggan, pag-ibig mo'y lagi sariwa sa araw-araw. Hindi ako magsasawa, purihin ka sa buong puso't lakas, minamahal kita. Aking aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoon Jesus. Purihin ka, Lord, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Sa umaga pagkagising, ang ngalan mo'y pupurihin, puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan ang katapatan mo'y walang hanggan, pag-ibig mo'y lagi sariwa sa araw-araw. Hindi ako magsasawang purihin ka, buong puso't lakas, minamahal kita. Aking aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoon Jesus. Yes, Lord, hallelujah. Pupurihin ka. Hindi ako magsasawang purihin ka, buong puso't lakas, minamahal kita. Aking aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoon Jesus. Purihin ka. Hindi ako magsasawang purihin ka. Yes, Lord, hallelujah, hallelujah. Buong puso't lakas, minamahal kita. Aking aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoon Jesus. Purihin ka. Sa umaga pagkagising, ngalan mo'y pupurihin, puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan ang katapatan mo'y walang hanggan, pag-ibig mo'y laging sariwa sa araw-araw. Hindi ako magsasawang purihin ka sa buong puso't lakas, minamahal kita. Aking
ang pag-ibig mo sa akin, Ginoong Jesus. Purihin ka, sadyang kay buti ng aking Panginoon. Nagtatapag sa habang panahon, maging sa kabila ng aking pagkukulang, biyaya niya'y patuloy na laan. Katulad ng sikat ng itong araw, patuloy siyang nagbibigay ng lahat. Kaya sa puso ko't damdamin, katapatan niya'y aking pupurihin. Dakila ka, O Diyos, tapat ka ng tunay, magmula pa sa ugat ng aming lahi. Mundo'y magunaw man, maaasahan ka lagi, maging hanggang wagas itong buhay. Kaya, O Diyos, kita'y pupuri. Sa buong mundo'y aking aawitin. Dakila ang iyong katapatan, pag-ibig mo'y walang hanggan. Yes, Lord, hallelujah, hallelujah. Dakila ka, Diyos, tapat ka ng tunay, magmula pa sa ugat ang aming lahi. Mundo'y magunaw man, maaasahan ka lagi, maging hanggang wagas nitong buhay. Dakila ka, O Diyos, sa habang panahon, katapatan mo matibay na sandigan. Sa bawat bigabi, tagumpay man inaroon, baluyin ng pag-asa ko, hinahon. Pag-ibig mo ang sa akin, noon hanggang ngayon. Dakila ka, O Diyos. Dakila ka, O Diyos, tapat ka ng tunay, magmula pa sa ugat ng aming lahi. Mundo'y magunaw man, maaasahan ka lagi, maging hanggang wagas itong buhay. Dakila ka, O Diyos, sa habang panahon, katapatan ko'y matibay na sandigan. Sa bawat bigatin, tagumpay man ay naroon, haluyin ng pag-asa ko, kailangan'y hinahon. Pag-ibig mo alay sa'kin, noon hanggang ngayon.
dakila ka, O Diyos. Sadyang kay buti na aking Panginoon, nagtatapag sa habang panahon, maging sa kabila ng aking pagkukulang, siyang ibigay na katulad ng pagsikat ng itong araw. Patuloy siya nagbibigay ng lahat. Kaya sa puso ko damdamin, kapatan niya'y aking pupurihin. Dakila ka, O Diyos, tapat ka ng tunay, magmula pa sa hukat ang aming lahis. Lord, hallelujah. Mundo'y magunaw man, maaasahan ka lagi, maging ang wakas nitong buhay. Kaya, O Diyos, kita'y aking pupurihin. Sa buong mundo'y aking aawitin. Dakila ang iyong katapatan, pag-ibig mo'y walang hanggan. Dakila ka, O Diyos, tapat ka ng tunay, magmula pa sa ugat ng aming lahi. Mundo'y magunaw man, maasahan ka lagi, maging ang wakas nitong buhay. Dakila ka, O Diyos, sa habang panahon, katapatan mo'y matibay na sa tingnan. Sa bawang hinapin, tagumpay man ay naroon, kaluin ng asa kung ilan hinahon. Noon hanggang ngayon, dakila
Alam ko malapit ka sa akin, kahit na malayo ang damdamin. Nariyan ka sa akin ay nagbabantay, upang ako'y hindi maakunan. Kaaway sa pahalin, alam ko malapit ka sa akin, Israel, kahit na malayo ang damdamin. At nariyan ka sa akin ay nagbabantay, Israel, upang ako'y hindi maakunan. Kaawan, at kung dumarating ang aking kahinaan, ikaw, Jesus, ikaw ang aking kalakasan. Kapag ako'y nalulumong, di mo ako binibigo. Isang tawag sa'yo, tumatatag ang puso ko. Mga kaibigan ko, ako'y tinalikuran. Hallelujah, Diyos na ikaw ang sus, ikaw ang tunay kong kaibigan. Kahit ako'y nag-iisa, basta't ikaw ay kasama, is Lord. Higit sa kanila, kailangan ka, hallelujah, ikaw, Jesus. At ngayon, muli ako nagbabalik. Nariyan ka kahit na anong mangyari. Patawad mo sa akin ang lanlaan. Pag-ibig mo sa akin ay walang hangganan. At kung dumarating ang aking kahinaan, ikaw, Jesus, ikaw ang aking kalakasan. Kapag ako'y nalulumog, di mo ako binibigo. Isang tawag sa'yo, tumatatag ang puso ko. Mga kaibigan ko, ako'y inalikuran. Ikaw, Jesus, ikaw ang tunay kong kaibigan. Hallelujah, hallelujah. Ikaw ay kasama sa kanila, kailangan ka. At kung dumarating ang aking kahinaan, ikaw, Jesus, ikaw ang aking kalakasan. Kapag ako'y nalulung, di mo ako inibigo. Sa awang sa'yo, tumatatag ang puso ko. Mga kaibigan ko, ako'y tinalikuran. Ikaw, Jesus, ikaw ang tunay kong kaibigan. Kahit ako'y nag-iisa, basta't ikaw ay kasama. Higit sa kanila, kailangan ka, Israel, hallelujah. Ikaw,
sa aking kahit na malayo ang damdamin, narin sa akin ay nagbabantay upang ako'y hindi maakaw ng kaaway. At kung dumarating ang aking kahinaan, ikaw, Jesus, ikaw ang aking kalakasan. Kapag ako'y nalulungkot, di mo ako binibigod. Isang tawag sa'yo, tumaratag ang puso ko. Mga kaibigan ko, ako'y pinalikuran. Ikaw, Jesus, ikaw ang tunay kong kaibigan. Kahit ako'y mag-iisa, basta't ikaw ang kasama. Di sa kanila kailangan ka, ikaw, Jesus. Minsan ay dumarating ang mga pagsubok sa buhay mo, na para bang nag-aalinlangan ka sa Panginoon. Nag-iisip ako ano ang iyong gawin, ngunit nananatili pa rin sa buhay mo. Huwag mawalan ng pag-asa, kaibigan. Ang mga pagsubok sa'yo dumarang lamang. Asahan mong may handang tutulong sa'yo. Mag-isa si Jesu Cristo. Ang sabi ng Panginoon, tumawag ka at ako'y sasagot sa'yo. At ako'y magpapakita ng mga bagay na di mo pa nakita. Walang posible sa Panginoon. Bakit minsan may dali natin lumimot sa Panginoon sa oras nang tayo'y sagana na? Kapag dumarating na ang mga kagipitan sa buhay mo, saka ka pa lamang tatawag sa Kanya. Huwag mawalan ng pag-asa, kaibigan. Israel, ang mga pagsubok sa'yo'y dumaan lamang. Asahan mo may handang tutulong sa'yo. Nag-iisa si Jesu Cristo. Ang sabi ng Panginoon, tumawag ka at ako'y sasagot sa'yo. At ako'y magpapakita ng mga bagay na di mo pa nakita. Walang imposible sa Panginoon. Ang sabi ng Panginoon, tumawag ka at ako'y sasagot
at ako'y magpapakita mga bagay na di mapakita. Walang posible sa Panginoon. Bakit minsan may dali natin lumimot sa Panginoon sa oras ng tayo sa kanan? Kapag dumarating na ang mga kagipitan sa buhay mo, saka ka pa lamang tatawa kay Jesus ng halip. Huwag mawalan ng pag-asa, kaibigan. Ang mga magsusuyo dumaraan lamang. Asahan mo may handang tutulong sa'yo. Nag-iisa si Jesu Cristo. Ang sabi ng Panginoon, tumawag ka at ako'y sasagot sa'yo. At ako'y magpapakita ng mga bagay na di mo pa nakita. Walang imposible sa Panginoon. Ang sabi ng Panginoon, tumawag ka at ako'y sasagot sa'yo. At ako'y magpapakita ng mga bagay na di mo pa nakita. Walang posible sa Panginoon pagkat wala ng pagsubok na dinaranas mo na hindi pa ng lahat ng tao. Kapag ang Diyos sa Kanyang pangako, pagdating ng pagsubok, lakas niya'y sa sayo. Pagkat wala ng pagsubok na dinaranas mo na hindi pa naras ng lahat ng tao. Kapag ang Diyos sa Kanyang pangako, pagdating ng pagsubok, lakas niya'y sa sayo magpakatatag. Huwag matinag, laging sumasagat sa gawain ng Diyos. Magpakatatag, huwag matinag, laging sumasagal sa gawain ng Diyos. Kaya mga lamdamin ang nasa Diyos, ng ating gawa ay mayroong kabuluhan. Kaya mga lamdamin ang nasa na ang ating gawa ay mayroong kabuluhan. Kung magpakatatag, huwag matinag, laging sumasakal sa gawain ng Diyos. Magpakatatag, huwag matinag,
sa gawain ng Diyos. Laging sumasagana sa gawain ng Diyos. Noong nag-iisa, buhay ko'y magulo, walang umaalalay, walang gumagabang, hirap at suliranin ang aking dagdag. Nikap kong lutasin, ngunit bigong tunay. Yung kasama ka, buhay ko'y gumanda, binigyan mo, binusbus ng pagka. Hirap ang suliranin, dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagbibigay ng sigla. Binigyan mo ako ng awit, awit na buhay. At ang iba, iyong pinawi. Kaya't ang awit kong ito'y alay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri. Pasasalamat sa pag-ibig mo, aking Isus. Puso ko'y masaya, lungkot ay naglaho. Binigyan mo ng katiyakan itong aking buhay. Hirap at suliranin dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagbibigay ng gabay. Binigyan mo ako ng awit, awit ng buhay. At ang lupa iyong pinawi. Kaya't ang awit kong ito'y alay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri. Pasasalamat sa pag-ibig ko, o aking Isus. Kung nag-iisa, buhay ko'y magulo, walang umaalalay, walang gumagabay. Hirap at suliranin ang aking taglaw. Hirap kong lutasin, ngunit bigong tunay. Ngayong kasama ka, buhay ko'y gumanda, binigyan mo ng kulay, bus ng pag-asa. Hirap at suliranin dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagbibigay ng sigla. Binigyan mo ako ng awit, awit na, at ang lupa iyong pinawi. Kaya't ang awit kong ito'y alay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit, awit na pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri. Pasasalamat pag-ibig mo, aking Isus. Nang ako ay malayo pa sa'yo, maging alam kung saan ang tungo.
Diyos, ikaw nawa ay noon. Landas ko ay nasa kaliliman, Diyan ang nilalakaran. Hirap at lungkot ay laging masama. Tila ba wala nang katapusan? Nang si Kristo aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparaan. Buhay ko'y dati binago niyang lunahan. O Kristo, salamat, pagmamahal. At ngayon di ako'y ligtas. Buhay ko si Kristo ang manghawak. Liwanag niya taglaw sa aking landas. Pag-ibig niya laging namamalas. Ba't na si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparaan. Buhay ko'y dati binago niya lunahan. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Na si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparaan. Buhay ko'y dati binago niya lunahan. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Salamat po, Panginoon ko, sa biyaya na binigay mo, sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. Ako hinisip kong lahat ito ay nakay nagkila ko. Hindi ko ang tulad ko, ano ang may kaganti ko. Amen, hallelujah. Lahat ibinigay mo, pag-hirap
ay lumapit kay Jesus, ang Panginoong Jesus, ang siya'y naghihintay, bumahan, ang ibig niya ihalay. Patunay tayong lahat ay mayroong tutubuhan, mahihanggang mayaman, buhay kamatayan. Kaya kung iyong ibig, buhay ka walang hanggan, si Jesus lamang ang lapitan. We're together again, racing that road. We're together again, we wanna go. But something good is going to happen. Something good is healing. So when you get again, and praising the Lord. When you get again, praising the Lord. When you get again, hallelujah, hallelujah. Wanna go. Cause something good is going to happen. Something good is healing. Somewhere in Halloween, and praising the Lord. Magsama-sama tayo, amen, hallelujah. Magpuri ka, Jesus. Magsama-sama tayo, magkaisa kawitan siya. May mabuting mangyayari, mayroon di pala. Magsama-sama tayo, amen, hallelujah. Magpuri sa Kanya. Minsan pa, magsama-sama tayo. Amen, hallelujah. Magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo. Magkaisa, gawitan siya. May mabuting mangyayari, mayroon din pagpapal. Magsama-sama tayo. Magpuri sa Kanya. We come to go with what He said. Come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. Come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him. Come to praise. We come to praise our King. We come to praise. Have to praise Him, have to praise our coming King. How glory, hallelujah, is becoming Jesus Christ, the King of Kings. How glory, hallelujah, is becoming oh Jesus Christ our Lord. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him, come to praise Him. We come to praise our coming King. We come to praise Him, come to praise. We come to praise our coming King. Oh, glory, hallelujah, is the coming King. Oh, Jesus Christ, the King of Kings. Oh, glory, hallelujah, is the coming King. Oh, Jesus Christ, the Lord. In the name of Jesus, in the name of Jesus, oh, we have the sure victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, the demons will have to be far away. In the name of Jesus, tell me who can tell me more. In the mighty name of Jesus, we have the victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to be far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have the victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to be far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have the victory. Oh, victory, yes, victory. Hallelujah, I'm free. Just give me glory, glory.
glory, hallelujah. He's all and above me. Oh, victory, victory, hallelujah, hallelujah. Just give me glory, hallelujah. He's all and above me. Oh, victory, hallelujah, hallelujah. Just give me victory, glory, glory, hallelujah. He's all and above me. I am determined, I made up of mine. I to serve that Lord. I am determined, I made up of mine. I to serve that Lord. I follow wherever He leads. I'll go wherever He leads me. I am determined, I made up of mine. I to serve that Lord. I am determined, I made up of mine. I to serve that Lord. I am determined, I made up of mine. I serve the Lord. I follow wherever He leads me. I'll go wherever He takes me. I am determined, I made up my mind. I'll serve the Lord. I'm free. Yes, I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free. Yes, I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. He taught me how to praise Him. He taught me how to sing a song. He taught me how to love. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free. Yes, I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free. I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. He taught me how to praise Him. He taught me how to sing a song. He taught me how to love. I'm free to be the servant of the Lord. All living for Jesus up beside her. Serving, valuing Him, hallelujah. Living our life as a life I know. I don't see Jesus gave me hallelujah. And nothing is satisfied, Jesus sweet. He makes my happy house. Walking His safest way. How many mornings living for Jesus my King. Oh, living for Jesus the best life. Serving, valuing, living a good life, a soul life, I know. I know since Jesus gave me hallelujah. And nothing can satisfy Jesus with Him. He makes my heart walk in His safest way. How many mornings living for Jesus my King. Give me some hallelujah. Living for Jesus the best life, I know. Serving, valuing Him, hallelujah. Living a good life, a soul life, I know. I know since Jesus gave me nothing to satisfy, Jesus with it. He makes my happy house sing. Walk in His Savior's way. Living for Jesus my King. Pray, victory, pray today. And it will keep itself rejoicing as the trouble on life way. Let it down down, let it breathe to win, let a song ring out, let it joy begin, pour it down to the good is sure to win, fight a faith way today. And pray for the victory, fight a faith way today. And it will keep itself rejoicing as the trouble on life way. Let it down down, let it breathe to win, let a song ring out, let it joy begin, pour it down to the good is sure to win, right the way today. From the rising of sun till time is going down, the name of the Lord shall be praised. From the rising of the sun till time is going down, the name of the Lord shall be praised. The Lord is high above the nation, His glory is above the heaven. And who is like to the Lord our God? That will live on high. From the rising of sun till time is going down, the name of the Lord shall be praised. From the rising of sun till time is going down, the name of the Lord shall be praised. The Lord is high above the nation, His glory is above the heaven. And who is like to the Lord our God? That will live on high. Oh, glory, glory, hallelujah. Oh, glory, glory, hallelujah. Oh, glory, glory, hallelujah. Her God is marching on.
God is marching on. Oh, glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Our God is marching on. Oh, my, oh, Jesus is mine. My venom, cherry. My, Jesus is mine. Mine, all time is mine. Oh, my, Jesus is mine. My venom, cherry. My, Jesus is mine. Mine, all time is mine. Every promise in the Bible is mine. Every chapter, every verse, every line. I'm trusting His word divine. Every promise in the Bible is mine. Every promise in the Bible is mine. Every chapter, every verse, every line. I'm trusting His word divine. Every promise in the Bible is mine. Hallelujah. Every promise in the Bible is mine. Every chapter, every verse, every line. I'm trusting His word divine. Every promise in the Bible is mine. Wonderful, Jesus is to me. Cancel pains with mighty cancer. Saving me, keeping me from holy shame. It's wonderful, it's fine. We need to praise Him. Wonderful, Jesus is to me. Cancel pains with His mighty cancer. Saving me, keeping me from holy shame. It's wonderful, it's fine. We need to praise Him. This is the day. This is the day that the Lord has made. Oh, we won't rejoice and be glad today. For this is the day that the Lord has made. We won't rejoice and be glad today. This is the day that the Lord has made. This is the day that the Lord has made. Oh, we won't rejoice and be glad today. For this is the day that the Lord has made. We won't rejoice and glad today. This is the day that the Lord has made. I will enter His gates with thanksgiving in my heart. I will enter His courts with praise. I will say the day that the Lord has made. I will rejoice, for He has made me glad. I will enter His gates with thanksgiving in my heart. I will enter His courts with praise. I will say that's the day that the Lord has made. I will rejoice, for He has made me glad. I will enter His gates with thanksgiving in my heart. I will enter His courts with praise. I will say that's the day the Lord has made. I will rejoice, for He has made me glad. Oh, Jesus made me glad. Oh, Jesus made me glad. I will rejoice, for He has made me glad. Jesus made me glad. Oh, Jesus made me glad. I will rejoice, for He has made me glad. I will return with His sweet thanksgiving in my heart. I will return with His sweet praise. I will say this day that the Lord has made. I will rejoice, for He has made me glad. Rejoice, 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 the children of the Lord. Rejoice, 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 the children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, children of the Lord. See men, see men, each other. See men, children of the Lord. Say praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, the children of the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, the children of the Lord. Joy is a flag that you fly in the castle of your head, the castle of your, in the castle of your. Joy is a flag that you fly in the castle of your. Now Jesus, the residence there. Fly high in the sky, let a whole world know. Let a whole world know. Let a whole world know. Fly high in the sky, let a whole world know. And Jesus, the residence there. Oh, peace is the flag that you fly in the castle of your, in the castle of your heart, in the castle of your heart. His peace is the flag that you fly in the castle of your heart. And Jesus, the residence there. Fly high in the sky, let a whole world know. Let a whole world know. Let a whole world fly high in the sky, let a whole world know. And Jesus, the residence there. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. He's so over me. Bumping and sad, bumping and sad, bumping and he's so over me. Bumping and sad. Jesus, bumping and sad. Hallelujah, praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Tunay na dapat purihin ang ating dakilang Diyos, ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Talagang tunay, mga minamahal, na talagang napakasarap umawit at magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil sabi ng ating dakilang Diyos, rejoice and be glad and sing praises to our loving God. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At sa kapahintulutan po ng ating beloved ordained preacher, aking pinapaabot ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. At aking pinapaabot ang dobleng paggalang, pagpalang hapon sa ating minamahal at ginagalang na Ebanghelista, Pastor Will Estrada Almeida, at sa kanilang buong beloved Almeida children, beloved Almeida family, at sa hindi nating makalimutang turo at aral ng ating Assistant Pastor Lina C. Almeida. Isang mapagpalang hapon sa ating lahat, maging sa ating mga beloved bisita, maging sa ating mga live webcast viewers through Facebook and YouTube. Saan mga dako kayo ng mundo, pagpalain kayo ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At maging sa ating mga beloved pastoral workers, sa ating mga beloved elders na ating kasama ngayon, purihin ang ating dakilang Diyos. Isang magpagpalang hapon sa bawat isa sa atin at higit sa lahat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. At welcome pong muli ang bawat isa sa ating Wednesday midweek worship. At talagang tunay na talagang ang ating dakilang Diyos ay talagang hindi nagkulang sa ating mga buhay. At tayo na po, mga minamahal, ay dadako po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patutuon which is ating mapakinggan ang ginawang kabutihan, ang mga himala ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Dahil ang sabi po dito sa aklat ng Awit, Kapitulo 100 ng talatay 4, ang sabi po dito, enter into His gates with thanksgiving and into His courts with praise. Be thankful unto Him and bless His name. Magsipasok kayo sa kanyang mga pintuang daan na may pagpapasalamat at sa kanyang looban na may pagpupuri. Magpasalamat kayo sa Kanya at purihin ninyo ang Kanyang pangalan. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos na muli na talagang ating pasalamatan ng ating dakilang Diyos at
ating pinaghahanda ang ating mga pinagpalang magpapasalamat sa ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. Ating pong pinaghahanda po ang mga sumusunod. Ating pong pinaghahanda ang ating beloved brother Daniel Pereras at sundan po siya ng ating beloved sister Jonaline Milan at ating pinaghahanda din po ang ating beloved brother Mario Fernandez at ang panghuli po ang ating beloved sister Corazon Soto. Amen. Praise the Lord. Sila mga minamahal ang pinagpalang magpapasalamat sa ating dakilang Diyos at sa araw na ito talagang nandito tayo sa ating Wednesday midweek worship at limitado ang ating oras kaya yung mga patutuo natin yung talagang may puntos, yung direct to the point na po ang ating pagpasalamat sa ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. At ating formal na pong buksan ang pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patutuo. At ating na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved brother Daniel Pereras at sundan po siya ng ating beloved sister Jonaline Milan. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdakil at pagsamba ay tanging sa ating pinakamataas po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako po nagpapabot, dobling paggalang sa ating minamahal, ginagalang Evangelist Pastor Willie Estrada Almeida at hindi natin malimutan aral at turo ng ating minamahal ginagalang Assistant Pastor Lina C. Almeida. At ako rin po ay bumabati sa lahat po ng beloved Almeida family. Hallelujah sa ating beloved workers, sa pangasiwa ng ating beloved ordained preachers. Hallelujah. At sa ating mga beloved elders na kapiling natin sa ngayon. At sa inyo mga minamahal na kapatiran, magandang hapon po sa ating lahat. Praise the Lord. Ako po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakabal pa Isus sa dakilang pagkatang ito na pinagkulob sa inyong abang lingkod upang muli ko mapasalamatan ang ating pinakamahal pa Isus sa mga dakilang himala na ginawa niya sa aking buhay. Hallelujah. Akin lang pong sariwain mga minamahal ang mga himala na ginawa ng ating pinakamahal pa Isus sa aking buhay bilang isang retired na sundalo mga minamahal nung ako po ay nadistino mga minamahal sa Mindanao, sa may Cotabato mga minamahal. Kami po ay patungo noon sa aking destinasyon mga minamahal. Kami po ay nakakumboy mga minamahal, nakasakay po kami sa kumboy. May mga escort po kami na 3 tangke mga minamahal. Hallelujah, dahil napakadelikado sa lugar na yon. Hallelujah, habang binabagtas po namin ang kahabaan ng kalsada sa hindi inaasang pangyari, yung sinusundan po namin na tangke mga minamahal, ay nakaapak po siya ng isang landmine sa mga minamahal. Hallelujah, hallelujah. Yung po ay sumabog mga minamahal, hallelujah, sa lakas po ng kanyang impact mga minamahal. Hallelujah, ay talagang naubos yung gulong ng tangke mga minamahal. Hallelujah, bakal lang pong naiwan sa hindi naasang pangyari. Isa pong sarap ng mga minamahal ang tumama sa akin dibdib mga minamahal. Pagtama niya sa akin mga minamahal, hallelujah, sa lakas ng kanyang pagpala kung sinuntok mga minamahal, ako po ay natumba mga minamahal dahil nakatayo po kami sa may 6 by mga minamahal, 2 lang po kami nakatayo doon. Halot ako ang tinamaan mga minamahal. Kaya sabi ng aking kasama, may tama ka dan. Sabi sa akin, hallelujah, suwalit, hallelujah, hindi ako makaimik mga minamahal. Dahil hallelujah, talagang naramdaman ko ang tama ng shrapnel mga minamahal. Hallelujah, subalit po rin ang ating pinakamahal pa Jesus. Hallelujah, sa panalangin ng ating minamahal, ginagalang Evangelist Pastor Willie Estrada Almeida, hindi tumagos ang shrapnel mga minamahal nung aking hawakan na aking dibdib. Hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakamahal pa Jesus. Hallelujah, sa pag-iingat niya sa akin. Hallelujah. Praise the Lord. At sa pa pong himala mga minamahal. Hallelujah. Nung kami po ay nung muling sumiklab ang kaguluhan sa may Hulusulo, mga minamahal, binalik po kami doon mga minamahal at napasama po ako sa isang yung platon mga minamahal, pinaka-main effort na platon, pinaka-assaulting team mga minamahal. Hallelujah. Ako po ay nasa pangatlo sa unahan habang pinapasok namin yung kampo ng Abu Sayyaf mga minamahal. Ay talagang nakapasok kami mga minamahal. Napansin ko nakapasok kami sa Kilingson mga minamahal.
Hallelujah. Kaya pinahinto ko yung pinaka-point. Sabi ko, sir, hinto muna tayo, binalik ang mga opisyal. Sabi ko, sir, nakapasok na kami sa killing zone. Pag magpapatuloy tayo, makulong tayo lahat, mamamatay tayo. Sabi ko, hallelujah. Kaya sabi niya, pasukin pa natin, malayo pa. Hallelujah. Hallelujah. Kaya sabi, bumalik ko sa muli sa harapan at hallelujah. Sabi ko, dahan-dahan lang ang pagpasok para hindi tayo makapasok lahat. Hallelujah. Hallelujah. Habang pinapasok namin, mga minamahal, talagang napakatahimik yung lugar. Nakaabang yung pakiwari ko ng mga minamahal, nakaabang yung lahat mga busayap. Hallelujah. Kaya nung nakakalahati na kami mga minamahal, muli ko pinahinto ang harapan. Sabi ko, Sarge, hinto ka muna dyan. At binalikan ko ang aking opisyal, mga minamahal. Sabi ko, sir, nakakalahati na tayo. Pag nakapasok kayo, sabi ko, mamamatay tayo. Hallelujah. Maubos tayo lahat. Sabi ko sa aking opisyal. Kaya sabi ko, sir, isang request ko lang, putukan namin isang beses lang. Hallelujah. Kaya humayag naman siya mga minamahal. Kaya bumalik ako sa unahan. At sabi ko, sir, putukan mo isang beses. Kaya nung pinutukan niya mga minamahal, hallelujah, sumagot ng putok ang mga busayap. Nakahanda na pala mga minamahal. Hallelujah, nagkaroon ng grabing labanan. Pagitan ng mga busayap at kaming mga marines, mga minamahal. Grabe ang aming labanan. So hindi inaasang pangyayari, isa pong bala ng M203 grenade launcher ang bumagsak sa aking harapan, 2 dipang layo mga minamahal. Yun po ay sumabog mga minamahal. Hallelujah. At talaga yung pagsabog niya, naramdam ko mga minamahal. Hallelujah. Yung shockwave niya sa akin lahat, papunta lahat. Hallelujah. Hallelujah. Subalit po rin ang ating pinakamahal pa Jesus sa panandalangin natin minamahal. Ginagalang Evangelist Pastor Willie Estrada Almeida, ni isang sapnol mga minamahal. Walang tumama sa akin. Hallelujah. Hallelujah. Lord. At pinapasalamat ako muli ang ating pinakamahal pa Jesus. Hallelujah. Noong year 2010, ako po ay nadistino sa Malacanang. Hallelujah. Kasagsagan po ng COVID-19 noon. Hallelujah. Nagkaroon ng SONA. Unang SONA, mga minamahal, ng Pangulong Rodrigo Duterte. Napasama ako sa event na yun, mga minamahal. Hallelujah. Kaya halos sa seguridad ng Pangulo, lahat ng mga kasama ng event, nagkaroon ng swab test, mga minamahal, dahil grabing laganap ng COVID-19, mga minamahal. Sa unang swab test namin, mga minamahal, halil nung lobas yung resort, napakarami ang nag-positive, mga minamahal, sa lahat ng mga kasama na event na yun, sa aming sa mga PSG, mga minamahal. Hallelujah. At subalit ang iyong abang lingkod ay walang resort dahil natapon daw. Hallelujah. Kaya hallelujah, dahil sa dami ng nag-positive, mga minamahal, muling tumawag ang Task Force COVID na swab test kami ng pangalawang, mga minamahal. Hallelujah. Kaya ako ay humingi ng backup prayer dito sa ating pastoral house, sa ating beloved order preachers, Kuya Bubunir. Hallelujah. Kaya sabi ko, Kuya, hallelujah, isama niyo na ako, ang aking pangalan dyan sa inyong panalangin. Napakarami na nag-positive dito, sabi ko sa ating beloved ordained preachers. Kaya ang sabi natin, beloved ordained preachers, magtiwala ka lang sa ating pinakamahal pa Jesus at babalutin ka ng kanyang kapangyarihan. Hallelujah. Kaya ganun na aking ginawa, mga minamahal. Ako'y nagtiwala sa ating pinakamahal pa Jesus. Kaya nung dumating yung time na iswab test kami, mga minamahal, hallelujah, ay nung dating ng hapon, mga minamahal, talagang naramdaman ko lahat yung mga sintomas ng COVID, mga minamahal. Hallelujah. Nawalan ako ng pang-amoy at pang-lasa. Hallelujah. At inubo ako, mga minamahal, na yung ubong tuyong-tuyong, mga minamahal. Hallelujah. Sumakit ang aking likod. Hallelujah. Kaya hallelujah, sabi ko, mahal na Panginoon, saan ako nagkulang? Hallelujah. 2 beses ako nagpupuri. Gagawin ko 3 umaga, hapon, gabi. Huwag mo lamang kong pabayaan. Sabi ko sa ating pinakamahal pa Jesus. Hallelujah. Kaya ganun mga minamahal aking ginagawa. Lagi akong nagpupuri sa ating pinakamahal pa Jesus. Hallelujah. Kaya dahil sa dami nung sinoptis kami, mga minamahal, pangalawang beses, hallelujah, ganun nga mga minamahal, at yung mga sintomas ng COVID halos nasa akin na lahat, mga minamahal. Habang hinihintay namin ang result, mga minamahal, muling tumawag ang Task Force COVID na kailangan iswab test kami ng pangatlo dahil napakarami ang nag-positive, mga minamahal. Hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, hallelujah, may pangatlong swab test kami, sana po tuloy mo na akong pagalingin. Sabi ko sa ating pinakamahal pa Jesus, hallelujah. Kaya nung 2 days before, bago kami swab test ng pangatlong beses, mga minamahal, hallelujah, dahil napakatas ng lagnat ko noon, mga minamahal, hallelujah, ay unang inalis ng ating pinakamahal pa Jesus, hallelujah, ang aking lagnat, hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, maraming salamat, tinanggal mo ang aking lagnat, subalit may mga naiwan pa na sintomas ng COVID sa aking katawan at iswab test na kami, hallelujah. Kaya nung dumating yung araw na yun na iswab test kami, mga minamahal, sabi ko, mahal na Panginoon, ikaw nang bahala sa akin, hallelujah. Kaya nung sinwab test kami, mga minamahal, hallelujah,
pagkatapos ng swab test namin, mga minamahal, mga ilang araw ang lumipas habang hinihintay namin ng mga result, mga minamahal, dahil mga lumabas na result, napakarami ang nag-positive pa rin, mga minamahal. Hallelujah. Kaya habang hinihintay namin ang result, mga minamahal, muling tumawag ang Task Force COVID na iswab test kami ng pang-apat, mga minamahal. Hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, may pang-apat na swab test na naman kami. Hallelujah. Yung una, pangalawa, pangatlo, wala pa akong result. Hallelujah. Sana itong pang-apat na ito, hallelujah, tuluyan mo na akong pagalingin. Sabi ko sa ating pinakamahal pa Jesus, hallelujah. Kaya habang 2 days before, mga minamahal, bago kami iswab test ng pang-apat, tinanggal ng ating pinakamahal pa Jesus ang aking ubo, hallelujah, yung sakit sa aking likod. Pinalik ng ating pinakamahal pa Jesus ang aking pangamoy at panglasa, hallelujah. Sabi ko, mahal na Panginoon, maraming salamat. Binalik mo ang pangamoy, panglasa ko, tinanggal mo lahat, mga sintomas ng COVID sa aking katawan, at nararamdaman ko ako'y lumalakas, hallelujah. Sabi ko, pinagaling mo na ako, mahal na Panginoon, hindi na ako natatakot sa pang-apat na swab test na yan, hallelujah. Kaya nung dumating yung time, mga minamahal, na iswab test kami, mga minamahal, hallelujah, ay di alam ng aking mga kasama na talaga grabe ang tuwang-tuwa ko, mga minamahal. Nung kinagabihan na yon, mga minamahal, halos lahat ng aking mga kasama ay talagang nag-inuman sila, mga minamahal. Nilagyan nila ng yung gin, mga minamahal, kalamansi para matanggal ng virus. Subalit sa aking mga minamahal, ako ay nagpuri sa ating pinakamahal pa Jesus, hallelujah. Kaya nung sinoptis kami, mga minamahal, hallelujah, mga ilang araw bago habang hinihintay namin ng mga result, mga minamahal, ay pinunta na ako ng aking kasama. Sabi niya, Sir, lumabas na yung pangatlong swab test natin. Sabi niya, ganun ba? Sabi ko, naalala ko yung mga minamahal, may mga sintomas pa ako ng COVID noon, mga minamahal. Kaya sabi ko, tingnan natin. Kaya nung tinignan namin, mga minamahal, nakita ko aking pangalan nakapula, mga minamahal. Nag-positive ako, mga minamahal, sa COVID-19 sa pangatlong swab test, mga minamahal. Hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, nag-positive ako dito, hallelujah. Subalit yung pang-apat, pinagaling mo na ako doon, negative na ako doon. Sabi ko sa ating pinakamahal pa Jesus, hallelujah. Kaya sabi ng aming opisyal, lahat kayo na nag-positive, pangatlo dito, siparit kayo at ikwa-quarantine kayo sa Tarlac. Hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, ayaw kong ma-quarantine doon. Sana lumabas na yung pang-apat bukas, hallelujah. Kaya kinabukasan, mga minamahal, hallelujah, pinunta na ako na aking kasama, sabi niya, Sir, lumabas na yung pang-apat natin na swab test, hallelujah. Sabi ko, wala pa akong text, sabi ko, sa akin mayroon na, sabi niya, hallelujah. Sabi ko, kumusta yung swab test mo? Sabi ko sa kanya, hallelujah. Sabi niya, positive pa rin ako, sabi niya, classmate pa rin tayo, sabi niya, sabi ko, hindi na, sabi ko, pinagaling na ako ng mahal na Panginoon, hallelujah. Kaya ako'y pumasok sa aking kwarto, mga minamahal, ako'y nagpuri sa ating pinakamahal pa Jesus, hallelujah. Ako'y nanalangin po sa panandalangin at minamahal, ginagalang Evangelist Pastor Will Estrada Almeida, bago matapos ang aking pagpupuri, lalabas ng aking result, magni-negative na ako sa pangalang Jesus, hallelujah. Kaya habang ako'y nagpupuri sa ating pinakamahal pa Jesus, sa kalagitnaan ng aking pagpupuri, nag-text ang Task Force COVID, mga minamahal, negative na ako, mga minamahal, hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakamahal pa Jesus. Walang gamot-gamot, walang ospital, ako'y pinagaling ng ating pinakamahal pa Jesus sa aking COVID-19, hallelujah. At pinapasalamat ko ating pinakamahal pa Jesus, hallelujah, sa araw-araw na paggabayan sa amin, sa aking buong pamilya, hallelujah. Pinapasalamat ko ating pinakamahal pa Jesus, hallelujah, sa pagpapalang financial, physical, higit sa lahat sa spiritual. Hanggang dito na lang po lahat ng kapurihan pasalamat ay tanging sa ating pinakamahal pa Jesus po lamang. Hallelujah, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Sabay-sabay po nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah. God bless po sa ating beloved Brother Daniel Pereiras, na talagang tunay, na talagang ang ating dakilang Diyos ay makapangyarihan, mga minamahal, na tunay na talagang pinagpala ang ating beloved kapatid. Amen. Na tunay na ang pangako ng ating dakilang Diyos, ang sabi ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ano yung kanyang pangako na mana ng kanyang mga lingkod. Amen. Ang mana na sinasabi na ang sabi na walang almas na ginawa o pakikinabangan laban sa iyo. Amen. Ito ang mana ng mga lingkod ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya ang ating beloved kapatid talagang pinag-ingatan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. Atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon sa ating beloved sister Junelyn Milan. At sundan po siya ng ating beloved brother Mario
Fernandez. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagwalhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po Amen. lamang. Praise the Lord. Ako'y napapaabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Will Estrada Almeda at ganoon din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved assistant pastor, Lina C. Almeda, at ganoon din po sa buong beloved Almeda family, sa ating beloved pastoral worker, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, at ganoon din po sa kanyang kaisa-isang anak, Sister Vines, at sa ating beloved elders na kapiling po natin ngayon. Sa inyo po mga minamahal, mga kapatiran, isang mapagpalang hapon na po ang pinapaabot ko po sa ating lahat. Napupulit na papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at nabigyan po muli ako ng pagkakataon upang akin siyang malulhati at mapasalamatan sa mga kabutihan po na ginawa po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aming buhay. Bago po ako makakilala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ako po ay may mga karamdaman mga minamahal. Nandyan po na noon po ay mahina po ang aking baga. Nandyan po na mayroon din po akong sakit na almoranas. May tonsillitis din po ako mga minamahal. UTI, at palaging sumasakit ang aking dibdib at ang aking ulo. At ang pinakamatindi ko pong karamdaman mga minamahal ay yung palaging sumasakit ang aking sikmura na kapag sinusumpong po ito mga minamahal, ako po'y palagi nakahiga at ako'y nanghihina. Subalit sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus, nung ako po ay nashiran po ng ating kapatiran na dumadalo sa gawain ito, maminamahal na aming kapitbahay. At ako po ay nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang lahat po ng aking mga karamdaman ay gradually po na pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Napapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagbabago din po ng aking buhay dahil dati-rati mang minamahal, ako po ay may mga bisyo. Nariyan po maminamahal na ako po ay umiinom din po ng alak, tumataya po sa wedding at nagsusugal din po ako maminamahal. Ngunit sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus, lahat po ng aking mga bisyo na yan na maminamahal ay inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Binago niya po ang Praise aking the Lord. buhay. Hallelujah. Napapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa isang dakilang himala na ginawa niya po sa aking mahal na asawa na noon maminamahal ay nagkaroon po siya ng sakit na pasma na halos ikamatay na po niya maminamahal. Noong time po maminamahal na masada po ang aking beloved husband at umuwi po sa amin ng pagod. Siya po naligo maminamahal at nakinabukasan po na madaling araw, hindi na po siya makalakad at nung hindi na po niya makayanan ang kanyang karamdaman maminamahal, sabi niya po sa akin, dalhin ko siya sa doktor at nung dinala ko po siya maminamahal sa doktor, hindi po siya gumaling, bagus lalo pong lumala po yung kanyang karamdaman maminamahal na pasma. Kaya naalala ko ang gawain ito maminamahal, dinala ko po siya dito araw po na Miyerkules na nakahiga na lamang siya sa isang kama at the time na kami po yung nagpupuri po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, bigla siyang tumayo at nakatas po yung kanyang mga kamay. Yun po pala naramdaman po niya ang presensya po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At sinamantala ko ang pagkakataong yun, maminamahal, ako po nanalangin po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At sabi ko, maminamahal, mahal na Panginoong Hesus, ipakita mo po ang himala na palakarin po ang aking mahal na asawa. At doon ko nakita maminamahal na totoo at buhay ang Diyos na ating pinaglilingkuran sa gawain ito maminamahal na siya po'y naghihimala maminamahal. Dahil po, nung siya po'y pinabautismuhan ko po sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na nakaupo na lamang siya sa isang upuan maminamahal, binitbit na ng ating mga kapatiran. Paglubog niya po sa tubig, pag-ahon niya po, instant po siyang pinagaling at pinalakad po ng ating pinakamamahal na Amen. Panginoong Praise Hesus. the Lord. Napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Bagamat maminamahal, siya po ay kinuha na ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang pinagpapasalamat ko po sa mahal na Panginoong Hesus, siya po'y kinahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus sa undalangin po ng ating beloved pastor, kabalikat po ang mamagagawa. Siya kinahabagan ng mahal na Panginoong Hesus na binigyan po siya ng pagkakataon na makapaglingkod bago siya kunin po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, bagamat ako po ay napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, bagamat ako po ay wala nang katuwang sa buhay maminamahal. Nandyan po maminamahal na kailanman hindi kami pinabayaan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na patuloy niya pong pinuprovide po ang aming mga pangangailangan. Napapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sa kanyang kahabagan maminamahal ay patuloy po kami nagamit ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kanyang banal na labasan bilang mga awit ngayon po aking mga anak maminamahal. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapuri at pasasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved Sister Junalyn Milan sa kanyang
buhay at pinagpalang patotoo. Amen. Praise the Lord. Tunay na talagang andyan lagi ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo, at atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved brother Mario Fernandez, at sundan po siya ng ating beloved sister Corazon Soto. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagwalati, pagdakila ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Hesus po lamang. Amen. Praise the Ako'y Lord. nagpapaabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal na ginagalang ng Pastor Willie Estrada Almeida. Ganon din po sa di malilimutang turo at aral ng ating beloved assistant, Pastor Lina C. Almeida. Ganon din po sa buong beloved Almeida family at sa ating pong beloved pastoral workers sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher at sa kanila pong beloved daughter, sa mga beloved elders, at sa inyo po lahat kong minamahal kong kapatida. Magandang hapon po sa ating pong lahat ng minamahal. Ang minamahal, muli ko naman pasalamat ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa hapon na ito upang dakilain, sariwain mga himala na nangyari sa aking buhay. Buhat nung ako'y nakakilala sa ministeryo ito, mga minamahal, na yung pong aking malnasawa ang nagdala po dito sa akin sa katotohanan po, minamahal. Bagamat siya'y kinuha na ng ating pinakamahal na Panginoon. Mga minamahal, nung ako po hindi pa nakakilala sa ministeryo ito, mga minamahal, andyan ang mga layaw sa laman na aking ginagawa sa aking buhay. Mga bisyo nung araw, minamahal, lalong-lalo na pagka weekend po, minamahal. Andyan ang pag-inom po ng alak, pagpunta po sa mga di kaaya-ayang lugar, minamahal. Subalit nung ako'y nakonberte bilang isang Kristiyano po, minamahal, ay dito po ako binago po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Yan, minamahal, luya na sa aking buhay, minamahal, insidenteng hindi ko inaasahan, minamahal. Andyan, minamahal, na sa aking pong paghatid at sundo dito sa ating paggawain, minamahal, na ako'y sinundan na 4 na kalalakihang magkakarna po ng sasakyan tricycle, minamahal. Ito ay kasalukuyang 3 buwan pa lamang noon, yung aking minamanihong tricycle noon, minamahal. Na paghinto ko po dyan sa ating drive po, minamahal, na yung pong isang lalaki, minamahal, na ito ay aking dinig na dinig sa ating likuran, minamahal, na sabi po niya, dito lang pala siya pumupunta sa Jesus Miracle Crusade, sabi po niya, minamahal. Na noon po, minamahalan dyan, minamahal, na ito ay gusto na niya pong agawin yung aking minamanihong tricycle noon, minamahal. Subalit ng araw na yun, minamahal, kami po'y pinag-ingatan po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Na wala pong anumang nangyari sa aming sambayan ng araw na yun, minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamamahal na Panginoon sa paggabay niya po sa atin sa bawat pag-alis po sa ating tahanan, minamahal. Andyan din, minamahal, pangalawang insidente po, minamahal, na hindi ko rin sukat akalain pangyari, minamahal. Sa amin pong barangay, minamahal, ay may kasiyahan po, minamahal, na ito ay hindi ko rin sukat akalain pangyari na iyon, minamahal. Nang pagkadinig ko po sa aming tahanan po ay binato po. Subalit nung ito ay aking nilawan, minamahal, ito ay ligaw na bala na tumama po sa tapat po ng aking higaan, minamahal. At noong gabi din na iyon, minamahal, kami din po pinag-ingatan po ng ating pinakamahal na Panginoon, Praise the Lord. na wala pong anumang tinamaan sa aming sambayan o gabi na iyon, minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal na Panginoon sa pagliligtas niya po sa atin, minamahal. Diyan, minamahal, last Sunday po, minamahal, nung tayo po umuwi, minamahal, na hindi ko rin sukat akalain na pangyari, minamahal. Na noon po habang binabaybay ko po ang daan diyan papuntang Malasiki, minamahal, andyan na aking pong sinusundan yung napakahabang truck, minamahal, na ito ay 40-footer long, minamahal, long vehicle po, minamahal. Andyan, minamahal, na sa aking pong pagmaniho, minamahal, na ito ay aking inovertikan po, minamahal, dahil po medyo mabagal po siya, minamahal. Dahil po ako'y nagmamadali, minamahal, dahil po sa aking mga bisita sa aking tahanan, minamahal, na ito ay aking inovertikan po, minamahal. Andyan sa aking pong pag-overtake po, minamahal, sa napakahabang truck, minamahal,
na pagdating ko po doon sa kalagitnaan, minamahal, sa aking pag-overtake, minamahal. Andyan na ito ay humihigop pala ng sasakyan na maliit, minamahal, pagdating sa gitna, minamahal. Dahil po sa lakas po ng hangin na impact po niya, minamahal. At nagulat ako, minamahal, dahil po napakalapit na po yung aking kasalubong, minamahal. Na ito ay kanya po akong nakita, minamahal, na medyo bumagal po yung aking pagtakbo po, minamahal. Subalit, minamahal, aking pong naisip, minamahal, na kapag ikaw ay nasa kagipitan, minamahal, na ito ay banggitin mo lamang ang hallelujah, praise the Lord, minamahal. At yun po ang aking nasa isip, minamahal, nung habang ako ay umu-overtake doon sa napakahabang sasakyan, minamahal, na long vehicle na truck, minamahal. Andyan, minamahal, sa aking pong pagka-overtake po, minamahal, nung ako ay nakalagpas na po, minamahal, napakaluwag na po yung aking panghininga, minamahal, dahil po kapag hindi po naglaylo, nag-slow down yung aking kasalubong, minamahal, ito po ay aking masasalpok po, minamahal. Ako ay masasandwich po doon sa harapan ng napakalaking truck, minamahal. Subalit andyan ang pag-iingat po ng ating pinakamahal na Panginoon sa aking pagmamaneho, minamahal, na ako ay ginabayan niya nung araw na iyon, minamahal, na maiwas po sa aksidente po, minamahal. Kaya napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal na Panginoon sa bawat pag-iingat niya po sa atin sa araw-araw, minamahal. Andiyan din, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon sa dalawa kong beloved son na nagtatrabaho, minamahal, na bagamat sila ay aking nakapiling na nagkakarang araw, minamahal. Andiyan, minamahal, na sila rin po pinag-iingatan po ng ating pinakamahal na Panginoon. Nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon sa mga pagpapala na aking natatanggap nagmumula sa ating pinakamahal na Panginoon, mula sa physical, financial, at higit sa pagpalang spiritual. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasalamat ay tanging sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Praise the Lord, hallelujah. God bless po sa ating beloved Brother Mario Fernandez, na tunay mga minamahal, na talagang na makapangyarihan ang ating Diyos, na pinaglilingkuran ang ating beloved kapatid. Talagang siya po ay talagang pinag-ingatan ng ating dakilang Diyos, na sa ating buhay, pag tayo ay nasa daan, ay talagang nandyan lagi ang mga disgrasya. Amen. At sa kanyang buhay, nung siya ay nasa ganong sitwasyon, talagang naalala niya na yung turo ng ating beloved pastor, na pag tayo ay nasa kagipitan, ay banggitin lamang ang salita na hallelujah, praise the Lord, at tayo ay pag-iingatan ng ating dakilang Diyos. Amen, praise the Lord. Ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah. At tayo po ay tuloy-tuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. At atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Corazon Soto. Ang pinakamataas na papuri, pagdadakila, pasasalamat at papaparangal tanging sa ating pinakamamahal nating Panginoon Hesus. Amen, praise the Lord. Dobleng paggalang po sa ating pong beloved Pastor Evangelist Estrada Almeida. Ganon din po sa palagi nating inaalala ang aral at turo ng ating pong beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Sa lahat po ng Almeida Children, sa ating mga elders, sa pangasiwa po ng ating pong Olden Preacher, Brother Buboy Nir, sa ating mga elders, sa ating mga kapatiran, magandang hapon na po sa ating lahat. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal nating Panginoon Hesus, na ako na naman po ay nabigyan ng pagkakataon upang mapasalamatan, mapapurihan ang ating dakilang Diyos sa lahat ng ginawa pong kabutihan sa aking buhay. Hallelujah, praise the Lord. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon Hesus, na siya po ay aking maluwalhati sa araw na ito po, mga minamahal. Ako po ay nakakilala po sa ating gawain dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, year 2012 po, mga minamahal, kung saan ginamit po ang karamdaman po ng aking mahal na asawa, na siya po ay may sakit na diabetes noon, na
naging komplikasyon na po ang kanyang sakit dahil po nagkaroon po siya ng kidney failure, andyan po na nawala na po siya ng paningin, manas po ang kanyang buong katawan po mga minamahal, at sa panahon na yun mga minamahal, isang kapatiran po ang nagbahagi po ng mga kabutihan ng ating dakilang Diyos. At andyan po na kami po ay tumalima agad sa kapatiran na ito at nagtiwala sa ating pinakamamahal natin Panginoon Hesus. Dahil po sa unang dalo pa lamang namin noon, tinanggap ng aking mahal na asawa ang bautismo sa tubig sa may kapangyarihang pangalan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Ang aking mahal na asawa po, siya po ay pinalakas uli at nadugtungan ng 2 taon po ang kanyang buhay. Praise the Lord. Ako po ay Hallelujah. nagpapasalamat po sa ating dakilang Diyos dahil po nung wala pa po ako sa gawain ito mga minamahal. Andyan po ang taglay-taglay ko pong karamdaman. May sakit po ako na high blood, arthritis at nervyos. At nung tinanggap ko rin po ang bautismo sa tubig sa may kapangyarihang pangalan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, andyan po sa urat dalangin po ng ating pong beloved Pastor Evangelist Will de Almeida, kabalikat po ng ating po mga manggagawa, ang mga nabanggit ko po na sakit ko po, ito po ay pinagaling ng ating pinakamamahal Amen. natin Praise the Panginoon Lord. Hesus. Ganon din po mga minamahal, pinapasalamatan ko rin po ang ating dakilang Diyos dahil po noong mga kasagsagan po ng pandemic po mga minamahal, ako po ay naka-encounter po ng mga simptomas po ng COVID po mga minamahal na ito po ay nagpahirap po sa akin po mga minamahal. Ganon din po nung panahon din po ng trangkaso rin po mga minamahal. Ibang klaseng trangkaso po ang aking naranasan po mga minamahal. Subalit talagang napakabuti po ng ating dakilang Diyos po mga minamahal dahil po tayo po ay nakakilala po na dito sa Jesus Miracle Crusade po mga minamahal, tunay na Diyos na buhay ang ating pong sinasamba po mga minamahal. Dahil po tayo po ay magsisi po mga minamahal, manalangin, magpuri, manampalataya po sa ating dakilang Diyos po mga minamahal. Andyan po na kahit na hindi na tayo inom ng gamot po mga minamahal, tayo ay pinapagaling ng ating pong pinakamamahal nating Amen. Panginoon Praise the Lord. Hesus. Ganon din po mga minamahal, pinapasalamatan ko rin po ang ating dakilang Beloved Diyos. choir, please Mga be minamahal, dahil po sa mga pagpapala din po mga minamahal na ipinagkalob sa akin ng ating dakilang Diyos, pinagkalooban ng mga trabaho po ang aking mga anak. Andyan po na ako po nagpupuri, nagpapasalamat sa ating dakilang Diyos, mga minamahal. Dahil po noon po mga minamahal talagang napakahirap din po ng aming buhay. Mga minamahal, ako po ay isang tindera po ng gulay na aalis ako ng aming bahay, madaling araw, uuwi po ako ng gabi po mga minamahal. Gabi na po ako nakakauwi mo mga minamahal. At andyan po, katuwang ko rin po ang aking mahal na asawa na naghahanap buhay po noon mga minamahal. Subalit, andyan pa rin po ang nararanasan po na hirap po sa aming buhay po mga minamahal. Na andyan po na, bagamat, andyan po na kami po ay nakatuon po sa mga pagsisikap na yan mga minamahal, talagang hindi pa po umaano ang aming buhay, umaangat po ang aming buhay, bagkus andyan pa rin po ang aming paghihirap dahil po andyan po na hindi po kami nawawalan ng utang po mga minamahal. Andyan po na ang aking mahal na asawa rin po noon mga minamahal na siya po ay may mga bisyo rin po mga minamahal, kaya ito rin po ay wala pong kapayapaan din po sa aming buhay po mga minamahal dahil po siya po ay mag-iinom po ng alak, andyan po rin po na siya po ay malakas manigarilyo, at andyan po na mabarkada po mga minamahal, kaya magulo rin po ang aming buhay po noon mga minamahal dahil po pag may mga okasyon, wala po sa loob ng aming bahay ang aking mahal na asawa po. Andyan po na nakikipag-inuman po siya sa mga barkada po mga minamahal, kaya noon po talagang wala pong kapayapaan sa puso't isipan po mga minamahal. Subalit, napakabuti ng ating dakilang Diyos mga minamahal. Amen. Dahil po alam ko mga minamahal, ang aking mahal na asawa, nasa piling na ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Kaya andyan po na nagkaroon po ng kapayapaan sa puso't isipan, ang aming buhay po mga minamahal. At hindi naman po ako nagpapataas po mga minamahal dahil po andyan po na bagabat
Hindi na po ako naghanap buhay po ngayon mga minamahal. Andyan po ang pagpapala ng ating dakilang Diyos, bagamat hindi po kami mayaman po mga Praise the minamahal. Lord. Hallelujah. Andyan po ang pagpapala ng ating dakilang Diyos na hindi po kami pinapabayaan sa araw-araw po mga minamahal. At andyan po rin po na yung pag-uutang na yan po mga minamahal ay inalis rin ng ating pinakamamahal nating Panginoon Praise the Jesus. Lord. Hallelujah. Maraming salamat sa ating dakilang Diyos sa mga pagpapala na yan. At ganoon din po mga minamahal, pinapasalamatan ko rin ang ating dakilang Diyos sa lahat-lahat po ng mga pagpapala pong financial, material, physical, at higit-higit ang pagpapala pong spiritual. Ang lahat ng kapurihan, pagdadakila, pasasalamat tayo sa ating pinakamamahal nating Panginoon Jesus po lamang. Sabay-sabay natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord, praise the Lord, hallelujah. God bless po sa ating beloved sister Corazon Soto na tunay na pinagpala ng ating dakilang Diyos na talagang yung kanyang karamdaman, maging sa kanyang beloved husband na talagang ito'y pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Kung ating titingnan lahat ng ating karamdaman, kayang-kayang pagalingin ng ating dakilang Diyos ang mga karamdamang ito. Ano ang pangako ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, na ang sabi ng ating dakilang Diyos, Behold, I am the Lord, the God of all flesh. Is there anything too hard for me? Sabi ng ating dakilang Diyos. Ibig sabihin, mga minamahal, ang kailangan lang tayo ay manatili, yung ating pananampalataya ay talagang magtiwala at magpatuloy lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos at dyan na po natapos ang pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. Amen. Praise the Lord. At habang naghahanda po ang ating mga beloved mga awit, inaanyayan po ang bawat isa na tayong lahat ay umawit sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. I'll just keep trusting my Lord as I walk along. I'll just keep trusting my Lord, for He give me a song. Though storm cloud dark in the sky, over the heavenly trail, I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. He's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on Him till the very end. Though storm clouds darken the sky, over the heavenly trail, I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. I'll just keep trusting my Lord as I walk along. I'll just keep trusting my Lord, for He'll give me a song. Though storm clouds darken the sky, over the heavenly trail, I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. He will never fail. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ating samahan ang ating mga beloved mga awit, beloved brethren. Let us welcome Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, beloved Jesus Finest Generation Choir. Praise the Lord. Hallelujah. Ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Who art
Hallelujah. Yes, our Heavenly Father. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Batid. Magiging kaibuturan na ay bumabuso. Kaya sa mga kami nagkasal, amin na bigatayon sa atong Espiritu. Kami nakalabag sa iyong banal na kaloob. Malabang inoon, patawarin mo po kami. Kawagan mo po ang bawat isa. Yung idaloy ng masaganang yun sa atong Espiritu sa aming kalagitna. Sa pangalan ng panalagi ng iyong taong nilang isa, ay aming sama-samang sinasaway. Ano mang uri ng demonyong adlang ng kaaway sa pagkilos mo sa aming kalagitna. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Hallelujah, hallelujah. I want to live my life to please you and bring my heart before you to remove. Make of me a vessel fit for honor, that I might shine to you as sparkling gold. Lord, I want to live my life to please you and bring my heart before you to remove. Make of me a vessel fit for honor, that I might shine to you as sparkling gold, to be pleasing you, pleasing you. This is all I really wanna do, to be pleasing you, oh, pleasing you. This is all I really wanna do. Lord, I lift my heart in full surrender, and all that I hold dear I give to you. Please purify my heart and make me holy, so I might walk the way that's pleasing you, to be pleasing you,
Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Pumalakpak ang mga anak ng Diyos. Napakabuti natin ang pinakamamalapayan. God bless your beloved finest choir. Maraming salamat muli sa ating pinakamamalapayan Panginoon sa pagkilos niya sa ating kalagitnaan. Isang mga minamahal ko, hallelujah, pagpapalang, matatawag na sa tuwing tayo po'y nasa pananambahan, ang napakatamis at banal na presensya ng ating pinakamamahal Panginoon ay ating pong nararamdaman. Isang kagalakan, isang katibayan at kalakasan para sa mga anak ng Diyos. Pumalakpak po tayo muli, mga minamahal ko, sa ating pinakamamahal Panginoon. Lahat ay magsabi ng malakas na praise the Lord. Sabi ko, malakas na praise the Lord. Purihin natin ang pinakamamahal Panginoon. Kinakailangan po natin talagang sabihan, mga minamahal ko, hallelujah, na with all our might, buong lakas, mga minamahal ko, sapagkat tayo naman pa makikinabang kapag ang ating pagpupuri sa mahal na Panginoon, hallelujah, ay talagang pumapailan lang, nakakarating talaga sa kanyang trono ng biyaya. Kung mananahimik po tayo, mga minamahal ko, amen, ang mga bato ang magpupuri sa Diyos. Gusto ba natin yon, mga minamahal ko? Tayo yung kanyang highest creation, mga minamahal ko, at talagang inaasa naman ang Panginoon na tayo po, especially tayo po'y tinawag ng mga anak ng Diyos, tayo po mga minamahal kong marapat, mga minamahal ko, hallelujah, na magbigay papuri. Amen? Sa ating mga pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila at pagsambay na ukol lamang sa ating nag-iisa at pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Muli natin palakpakan natin ang pinakamamahal na Panginoon, yung masigabong palakpak na yan ang talagang inaantay ng mga Panginoon sa atin. Bagamat may kauntian ng ating pong bilang, mga minamahal ko, Wednesday service, kumpara mga minamahal ko sa ating pong Sunday General Worship. Pero hindi po yan ang dahilan para mga minamahal ko, hallelujah, mga hina ang mga anak ng Diyos. Amen? At ang dobleng paggalang na may pagmamahal ay pinapabot sa man of God, sa huling propeta na ating pinakamamahal Panginoon sa ating kapanahunan, at sa ating mga beloved Mama Dear, ang ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda, at nariyan ang kanilang mga butihing mga anak, mga minamahal, na sila po ang katuwang ng ating pong mga minamahal na mga magulang sa mga Panginoon para manatili, mga minamahal ko, hallelujah, ang manalagawain ng ating pinakamamahal Panginoon sa kanyang pagmimisyon. At ganun din ang aking pong malugod na pagbati ng magandang hapon sa kanila pong mga itinalagang mga manggagawa sa pangasiwa ng ating beloved ordained preacher ng kanyang minamahal na anak, beloved Sister Vines, at sa lahat ng ating beloved elders na kasama po natin sa ngayon, at sa inyo po aking po iniibig na mga kapatid sa mahal na Panginoon, baguhan man o datihan, at sa ating pong mga live webcast viewers na patuloy na sumusubaybay sa ating pong banal na gawain. Sa mga lugar, dako kayo naroon, ay sumainyo ang masaganang biyaya at pagpapala ng mga Panginoon. Abutin ang lahat ng inyong mga pangangailangan. Amen. At ang sabi nga mga minamahal ko ng banal na kasulatan, atin daw pong pakatantuin. When we say pakatantuin, mga minamahal ko, atin daw pong talagang matamang isipin. Think carefully yung ating pong mga lakad, sapagkat ito pong consider your ways na sinabi mga minamahal ko sa aklat ng propeta Hagay, 2 beses po itong inulit. At kapag dalawang beses mga minamahal ko na inuulit ang isang talata na parehas ang laman, alam po natin mga minamahal ko, may importansya. Amen? Alagang nais na mga ipabatid mga minamahal ko na lubhang mahalaga ang talatang ito. So inuulit po mga minamahal ko yung Hagay, kabanatang 1, ang talata 5, inulit po doon sa talatang 7. Parehas po ang laman niyan, mga minamahal ko, ng 2 talata. Kaya nga mga minamahal ko, ating pong basahin, ito po sa aklat ng Hagay, kabanatang 1, ang talata 5 hanggang 6, at mga minamahal ko, ganin doon po sa 7, mga minamahal ko. Ang sabi rito mga minamahal ko, ngayon nga'y ganito ang sabi ng Panginoon ng mga hukbo, gunitain ninyo ang inyong mga lakad. Sa 6, ang sabi rito, kayo'y naghasik
naghasik ng marami at nagsisiani ng kaunti. Kayo'y nagsisikain, ngunit hindi kayo nagkakaroon ng kahustuhan. Kayo'y nagsisiinom, ngunit hindi kayo nagpapatirang uhaw. Kayo'y nangananamit, ngunit walang mainit. At yaong kumikita ng mga pinag-arawan ay kumikita ng mga pinag-arawan upang ilagay sa supot na may mga butas. At sa talatang 7, mga minamahal ko, ganun din po, mga minamahal ko, hallelujah, ngayon nga'y ganito ang sabi ng Panginoon na mahukbo, gunitain ninyo ang inyong mga lakad. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Kaya nga mga minamahal ko, kung ating pong talagang susuriin, itong mga talatang nabasa po natin, malinaw mga minamahal ko na nakasaad yan, na ganun na lamang ang pagsisikap ng tao. Bakit nga ba hindi? Sapagkat lahat naman mga minamahal ko ay gustong umunlad ang kanilang kabuhayan. Sino ba rito mga minamahal ko ang ayaw mga minamahal ko na umasenso? Maging, kumbaga, progresibo, maging, ibig sabihin mga minamahal ko, umunlad ang kanilang pamumuhay. Amen? Lahat naman tayo ay nagdi-design ng ganyan. Amen? Pero ang sabi nga ng banal na kasulatan, marami ang nagsusumikap, ngunit nauwi lamang sa pangailangan. At madalas mangyari, mga minamahal ko, yung kanilang kinita ay kulang pa sa kanilang mga pangailangan. Lalo na kapag mga minamahal ko nagkasakit, mahal ang magpa-ospital. Mahal ang gamutan. Amen? Sabi nga mga minamahal ko, people squander their health to gain wealth. At sa bandang huli mga minamahal ko, ay sila naman mga minamahal ko ay nag-squander ng wealth to gain health. Diba? Ganun po mga minamahal ko ang talagang proseso mga minamahal ko ng tao. Ang tao ay nagpapayaman. Sige, mga minamahal ko, ang araw ay ginagawang gabi, ang gabi ay ginagawang araw, hanggang sa nagkasakit. Nakaipon nga ng malaki, pero kulang naman na pampagamot sa kanyang mga karamdaman. Marami, mga minamahal ko, ang nagpapagamot sa abroad. Kinulang na talaga yung kanilang naipundar ng mga ari-arian. Amen? Na panggastos, mga minamahal ko, at hindi man mga minamahal ko talagang kompletong napagaling sa kanilang karamdaman, kaya talagang nasaid or mga minamahal ko, talagang naubos. Yung mga ibang kaso, naging negative pa mga minamahal ko, may utang pa sa ospital at walang kompletong kagalingan. E ganun mga minamahal ko ang proseso, mga minamahal ko ang talagang pag-ikot mga minamahal ng buhay ng tao. Sila habang bata pa, mga minamahal ko ay talagang kanilang squander, mga minamahal ko, yung ibig sabihin niya mga minamahal, ginugugol. Talagang yung mga minamahal ko kanilang lakas ay inuubos nila. Amen? Kahit na nga mga minamahal ko, wala nang kain-kain, wala nang tulog masyado, basta't makaipon lang. Amen? Pero ang di nila alam mga minamahal ko, yung mga binayulate mo mga minamahal ko na, di ba? Pasma. Dahil mga minamahal ko, pagod na pagod ang iyong katawan, maliligo ka sa gabi. Amen? Kasi papasok ka na naman sa isang trabaho, multiple jobs mga minamahal ko. And then mga minamahal ko, dahil bata ka pa, nakayanan ng katawan mo. Pero pagtanda mo, mga aanihin mo yun. Amen? Pagka nag-umpisa na talagang singilin ka, mga minamahal ko, amen? Ng mga ginawa mo nung bata ka pa, kaya nga sinasabi ng mga matatanda, huwag mamamalansya, mga minamahal ko, huwag maliligo pagkatapos mamalansya, dahil mapapasma ka talaga. Amen? Bawal maligo kapag ikay puyat na puyat dahil masama sa katawan. Ngayon, mga minamahal ko, nung tumanda ka na, amen, naningil na, mga minamahal ko, yung mga minamahal ko talagang ginawa mo, yun namang inipon mo, ang gugugulin mo para ikay
gumaling, makarecover sa iyong kalusugan. Di ba? Ganon ang mga minamahal kong talagang sirkumstansya sa buhay ng tao. Pero ang sabi nga ng talatang ito, mga minamahal ko, ipinapaisip sa atin. Para daw, mga minamahal ko, makaipon ka, umunlad ang iyong pamumuhay, huwag kang maglagay, mga minamahal ko, ng iyong pinag-arawan sa supot na may butas. Symbolikal yan, mga minamahal ko. Ibig sabihin yan, mga minamahal ko, hallelujah, na maging tapat ka sa pagbibigay. Para, mga minamahal ko, yung mananakmal, hindi umentrada, hindi umatake. Amen? Para mga minamahal ko, hallelujah, talagang hindi ka malagay sa bangag ng alanganin. Amen? Amen? Kasi mga minamahal ko, kumita ka nga ng 10,000. Pero ang gastos mo naman sa ospital ay 20,000. Amen? So, may utang kang 10,000. Ganun po yun, mga minamahal ko. Kaya nga mga minamahal ko, hindi nagkakaroon ng kahustuhan ng tao. Ano ba ito? Grabe naman ang ginagawa kong pagsusumikap. Pero yet, isumatlaan kwantod Ilocano. Di ba? Ganun at ganun din ang aking pamumuhay. Walang pag-unlad, walang pag-asenso. Dahil nga, wala kang laban, wala kang proteksyon laban sa mga mananakmal. Lahat ng nakaunawa, magsabi ng praise the Lord. Tingnan niyo yung sinabi mga inamal ko ni Propeta Hagay, kayo'y nananamit, ngunit walang mainit. Kayo'y, mga minamahal ko, nagsisikain, ngunit hindi nagkakaroon ng kahustuhan. Amen? Kayo'y, ang sabi nito, nagsisikain, ngunit hindi kayo nagkakaroon ng kahustuhan. Kayo'y nagsisiinom, ngunit hindi kayo nagpapatirang uhaw. Kaya, talagang totoong-totoo yung sinabi ni Propeta Hagay. Gunitain daw natin ang ating pong mga lakad. Tanungin natin ang ating pong mga sarili ngayon. Tayo ba, mga minamahal ko, ay talagang 100% sumusunod sa bahaging ito ng pagbibigay? Sapagkat mga minamahal ko, kung ano yung mga pagsunod po natin, mga minamahal, sumasalamin yan sa ating pong mga buhay. Yan ang realidad eh. Amen? Lahat ng mga minamahal ko talagang aminado, magsabi ng praise the Lord. Malakas na praise the Lord. So mga minamahal ko, yung pag-amin po natin mga minamahal ko ay magandang, di ba? Para at least mga minamahal ko, aminado tayo na may pagkukulang tayo. Ang masama noon, itinatanggi po natin mga minamahal ko, ay Brother Noel, sumusunod naman ako eh. Pero hanggang ngayon, ganito pa rin ang buhay ko. Ay yung mga ganong statement, ganong katuwiran mga minamahal ko ay medyo questionable. Amen? Sapagkat, paano pa inilagay mga minamahal ko? Bakit inilagay mga minamahal ko sa banal na kasulatan? Mga minamahal ko, hallelujah, na kapag hindi tayo sumunod, mga minamahal ko, amen? Talagang ang mga mananakmal ay nariyan sa ating mga pananim, sa ating mga trabaho. Amen? Para bagang binitinan tayo ng bato na hindi talaga makausad. Dahil nga, tayo po, mga minamahal ko, hindi po nagiging matapat sa bahaging ito. Yun po ang realidad at katotohanan. Palakpakan po natin pong pinakamamahal na Panginoon. Kaya nga, mga minamahal ko, consider our ways. Gunitain ninyo ang inyong mga lakad. Kaya mga minamahal, kung ang lakad po natin, mga minamahal ko, ay palihis, hindi sumusunod sa pagbibigay, amen? Ituwid natin. Amen? Para mga minamahal ko, tayo naman po mga minamahal ko ay talagang daluyan ang pagpapala ng mahal na Panginoon. Alam niyo po, gustong-gusto naman ng Panginoon na ibuhos ang kanyang masaganang pagpapala, dangan nga lamang nakikita tayo mga minamahal, hindi sumusunod. So hindi niya ikukompromiso yung kanyang pagiging Diyos. Ang mga nakalagay dito sa Biblia, mga minamahal ko, ay mangyayari at mangyayari. Amen? Sabihin natin, maintindihan ako ng mahal na Panginoon, Brother Noel, nasa pagsubok ako ngayon, mahirap ang buhay, mahirap ang trabaho, mahirap kumita ng pera. Hindi naman mga minamahal ko, kumukuha ng sobra-sobra ang mahal na Panginoon. Amen? Kung ano yun lang yung pagpapalang dumarating, dumadapo sa ating mga kamay, doon lang naman eh. Amen? Ang sabi ng mga ilan, wala akong 200 kaya hindi ako dadalo kasi ipinapaliwanag sa pagbibigay, kinakailang 200 dapat ang ibigay.
Ay kung nakatanggap ka lamang ng 100 bilang pagpapala, hindi ka hihinga ng Panginoon ng 200. Dahil hindi nga siya kumukuha ng sobra-sobra. Hindi niya tayo pabibigatan. Amen? Malinaw po ba, mga minamahal? Kaya kung 100 lang, mga minamahal ko, ang 20% ng 100 is 20 pesos. Hindi 200. Kapag ka nakatanggap tayo ng 1,000, yun ang 200. Pero hindi naman parating mga 1,000 ang natatanggap po natin, di po ba? Amen? At talaga mga minamahal ko, down to our level na talaga itong pagpapaliwanag kapag hindi pa natin naintindihan, ewan ko na lang. Kaya mga minamahal ko, depende kung magkano ang pagpapala na dumating sa atin. Hindi tayo inuobliga ng Panginoon na kinakailangan 200 pataas. Kapag ka 50 pesos, hindi ko tatanggapin yan. Hindi naman ganun ang mahal na Panginoon. Hindi ganun ang kanyang pamantayan. Kaya malinaw po sa atin, mga minamahal ko. Pero syempre, mga minamahal ko, doon na tayo sa mas malaking pagpapala. Amen? Kasi nag-desire lang naman tayo, mga minamahal ko. We aim high. Amen? Amen? Kasi naman, mga minamahal ko, parating nga sinasabi ng mga nagpapaliwanag dito, mga minamahal ko, imposibleng mga minamahal ko, 10 piso lamang yung i-desire po natin pagpapala sapagkat ang 10 piso, wala na pong mabibili ngayon. Amen? Mahal na ang mga bilihin. O ano bang mabibili ng 10 piso? Diba? Candy. Amen? Amen? Magkano ng 1 kilong bigas? Ay ang inflationary rate, mga minamahal ko, yung taas, mga minamahal ko. Ang mga pangunahing bilihin. Kaya, mga minamahal ko, hallelujah, talagang mag-desire tayo, maging produktibo, mga minamahal ko, hallelujah, na mas maraming pagpapala, much, much better. Palakpakan po natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Kaya, mga minamahal ko, hallelujah, kung liis ang ating mga lakad, ang sabi ng banal na kasulatan, ituwid po natin. Yun ang gustong sabihin ni Propeta Hagay. Amen? Kung hindi pa tayo matapat hanggang sa mga oras na ito, maging matapat na tayo para dumalo yung pagpapala. Amen? Hindi tayo pwedeng makipagmatigasan sa mahal na Panginoon. Dahil hindi naman tayo mananalo. Is in control. Tayo, mga minamahal ko, hallelujah, hindi natin hawak ang lahat ng bagay. Kaya kapag ang mahal na Panginoon talagang nalugod sa atin, mga minamahal ko, hallelujah, hindi tayo mamumroblema sa ating mga pinansyal na pangailangan. Kaya mga minamahal ko, hallelujah, talagang maging masinop. Sinasabi parati, mga minamahal ko, hallelujah, na talagang isaalang-alang ang pagbibigay ng may katapatan sa bawat panahon. Hindi porket dumaranas tayo ng pandemya, meron pa ring epekto sa ating mga kabuhayan. Mga minamahal ko, ang panahon na ating kinalalagyan, mga minamahal ko, ay magiging dahilan yon, magiging katuwiran po natin para hindi sumunod. Amen? Sa lahat ng panahon, kinakailangan sumunod ang mga anak ng Diyos. Amen? Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. So, mga minamahal ko, hallelujah, sa 100, 20 pesos, ang 20% nun, mga minamahal ko, may natira tayong 80 pesos, maaari pa tayong magkaloob, magdagdag. Sa 1,000, 200, yun ang 200, mga minamahal ko, doon sa natirang 800, maaari pa tayong magdagdag. At kapag mga minamahal ko, lumalagpas na sa 1,000, 5,000, mga minamahal ko, palaki ng palaki. Amen? Amen? Hindi tayo mahirapan sapagkat lahat naman tayo ay may cellphone. Meron ng calculator na app dyan. Mga minamahal ko, hindi tayo maliligaw. Hindi tayo, mga minamahal ko, talaga problema paano i-compute yung ating pong pagkakaloob para talagang matiyak po natin na nasa tamang pamantayan. Amen? Hindi natin madidisplease ang mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang pinakamamahal na Panginoon. Malinaw na po, mga minamahal ko, let us consider our ways. Gunitain natin ang ating mga lakad. Narito na po, mga minamahal ko, ating pong mga beloved brother Romy, para pangunahan po tayo sa ating pong pananalangin, upang ito po'y masaganang basbasan ng ating dakilang Diyos. Praise the Lord.